umaga, kaya sila dalawa tinatayo taka. Sila gawa sulat, tipid sila letra, maging sa kanila pagsasalita shortcut para telegrama. Tarzan, si Jane ang kanyang nobya, Barok na may sekundina. Sila ayaw pa mag-asawa pagkat sila raw ay bata pa. Si Tarzan mahal niya, mababait na hayop. Si Barok na may mahal niya, mga tao mundo. Kaya sila dalawa, they have the same stroke. They are so very helpful and they are very cute. That's why I'm very fun reading the book, the story of Tarzan and Barok. Tarzan, si Jane ang kanyang nobya, Barok na may sekundina. Sila ayaw pa mag-asawa pagkat sila raw ay bata pa. Si Tarzan mahal niya, mababait na hayop. Si Barok na may mahal niya, mga tao mundo. Kaya sila dalawa, they have the same stroke. They are so very helpful and they are very cute. That's why I'm very fun reading the book, the story